Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tuwagin niyo na lang po ako sa pangalang Roxanne, 29 anyos. Nakatira sa siyudad ng Naga City, Cebu. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong 2010. Noong magbakasyon kami ng aking pinsang si RJ sa tirahan ng kanyang kaklase sa isang bayan ng Iloilo. Hindi ko na sana ibabahagi pa ang karanasan kong ito bilang pagtupad sa pangako ng mga taong sangkot mismo ng aking ikukwento. Gusto ko lang sanang ipaalam sa lahat na ang mga nilalang, anumang uri sila, ay may mga klase din. May mabubuti at may masasama. Akala ko kilala na ang aming lugar sa dami ng mga kwentong sigben at kwento ni alias Waway, na isang aswang na nangunguha ng tsinelas ng mga bata sa gabi, tsaka ginagamitan ng linlang ang mga bata para magbukhang panaginip ang bawat nangyayari sa kanila. Pero nagkamali pala ako. May isang lugar sa Pilipinas na sinasabing hometown, di umano ng isang sikat na aswang na nagbigay ng takot sa lahat ng taong kagaya ko. Natuklasan ko ang bayan ng Dueñas pala sa Iloilo ay ang mismong lugar kung saan naging matunog ang pangalan noon ni Teniente Gimok, na kilala bilang isang mabagsik na kapitan pero aswang. Sa dami ng kwentong dumating sa akin ay mas pamilyar iyong kwentong nagdala ng isang kaklase ang anak ni Teniente Gimok sa kanilang baryo para makisali sa kasiyahan ng kanilang kapiestahan, na napagtanto ng anak na siya palang pagkakasayahan ay ang anak ni Teniente Gimok ang nagsakripisyo para makatakas ang kanyang kaibigan. Hindi ko akalaing makakarating pala ako sa baryong iyon, na hindi ko na lamang babanggitin pa kung saang bahagi ba ng Dueñas. Ang alam ko lang, liblib na lugar ito na tanging matutuntun lang ng mga bakasyonista kung kasama nila ay ang mga orihinal na taga-roon. Magkasama kaming tatlo ng kaklase ni RJ na si Claire sa pagbiyahe papunta sa kanilang probinsya. Pinili naming mag-land trip dahil mas mahaba ang biyahe. Mas marami kaming makukuhang litrato para sa thesis nila. Graduating na naman kasi ang mga pinsan ko at ayaw ko namang mahirapan siya sa paggawa ng thesis niya. Gayong kaya ko namang tumulong kahit papaano. Ako ang kumukuha ng mga litrato, samantalang silang dalawa naman ng kaklase ni RJ ang gumagawa ng articles. Marami kaming magagandang tanawing na daanan at mga sikat na lugar na may matitinding kwento sa ating kasaysayan. Pagdating sa lungsod, excited na sumakay kami sa isang habal-habal na motorsiklong na paakyat pa sa bukid. Ayon kay Claire, tatawid pa kami ng isang tulay at maglalakad pa ng mahigit 1 oras bago makarating sa mismong baryo. Wala namang problema sa akin yon dahil sanay naman ako sa mahabang lakaran. Isa akong volunteer sa medical mission at mas mahirap pa sa dinaraanan namin ngayon ang mga lugar na pinupuntahan namin noon. Take note, may mga pasan pa kaming mabibigat na bags noon. Tipikal na dala namin kapag dumadalaw kami sa isang baryong malayo sa kabiasnan. Namimigay kami ng mga libreng gamot, konsulta at kung ano-ano pa. Nagdadala ng pagkain at mga bitamina para sa mga kabataan. Bilang kapalit, umuwi kaming may mga baong magagandang alaala sa bawat lugar na napuntahan namin. Pinapadalhan pa kami ng mga sariwang gulay at prutas mula sa kanilang ani. May mga bilin pang kataga
na may kinalaman sa pag-iingat. Masaya at hindi namin makakalimutan. At yun na nga, ilan sa mga nakakasalubong namin sa kalsada ay napansin kong kabatian ni Claire. Naikwento na niya kasi sa amin na dati pala siyang Rena Elena ng Flores de Mayo sa kanilang lugar. Iyon ang dahilan kung bakit marami ang nakakakilala sa kanya, lalo na't hindi na din mabilang kung ilang paligsahan sa pagandahan na nga ba ang kanyang nasalihan. Sa bagay, maganda naman si Claire, simple at palangiti. Sa totoo lang, kamukha niya si Yasi Frisman. Kulot ang buhok niya at maputi ang kutis. Kahit kasi taga-bukid siya ay may lahi siyang foreigner dahil sa tatay niyang Kano. Makinis at hindi umiitim kahit pa ilang oras siyang magbilad sa araw. Nakakainggit. Tiyanak all. Napagtanto kong mababait at palangiti din ang mga tao sa kanilang lugar. Tila ba walang iniindang problema. Naisip ko nga, bawal yata ang sumimangot sa kanilang baryo. Hindi kagaya sa bahay namin na umaga pa lang, ang gulo na ng mga tao. Away dito, pagtatalo doon. May nagtatakbuhan at nagsisigawan na wala akong ibang magagawa kundi ang pagbubulyawan sila para matigil na ang lahat. Nakakasakit ng ulo sa totoo lang. Minsan nga, ayaw ko nang umuwi sa amin. Gusto ko na lang sa puso mo, ay Habang umuusad ang aming motorsiklo, nakasalubong namin ang isang ginang na naglalakad. At halos hindi mapuknat ang pagkatitig sa amin. May dala itong kulay puting sako na hindi namin alam kung ano ang laman pero mukhang mabigat. Nairita ako sa paraan ng pagtitig niya sa akin, kaya tumitig din ako sa kanya. Napagtanto kong pati pala si RJ ay tumitig din sa matanda. Nang gantihan namin ito ng tingin ay nagulat ako. Inilihis niya ang mga mata at tumingin sa ibang direksyon. Para siyang napaso. Sinaway kami ni Claire at sinabi niyang hindi kami taga rito. Kung maaari, huwag kaming basta tititig sa mga taong hindi namin kilala. Yung babae pa naman daw na nakasalubong namin ay isang bantog na matandang aswang. Nalaman nila ang tungkol doon dahil noong araw, may nakakita di umano sa nasabing babae na naglalakad ng wala sa sarili habang may kargang sanggol na dinala nito sa loob ng talahiban at doon nilantakan. Tumawa si RJ at hindi naniniwala sa mga ganong uri ng nilalang. Nasanay kasi siya sa mga makabagong kwentong naririnig mula sa mga magulang niya, kagaya ni na Slenderman. Iba naman ako. Talagang naniniwala ako sa mga aswang. Bata pa lang ako ay kinatatakutan ko na ang uri nila. Alam kong kasiyahan nila ang mga biktima. Kahit ano pinupunteriya nila, tao man o hayop. Basta't may dugo at laman loob, hindi makakalusot sa kanila. Matalas ang pang-amoy nila sa mga ganoong bagay. Sa katunayan niyan, may aswang dati sa lugar namin. Si alias Waway nga. Bantog ang aswang na lalaking iyon sa pagnanakaw ng tsinelas tuwing umaga. Yung isang pares lang naman ang kinukuha niya. Tapos pagsapit ng dilim, kusang bumabangon ang mga nagmamay-ari ng tsinelas na ninakaw niya. Nakakatakot kasi nag-iislipok ang kanyang mga biktima nang walang kamalay-malay at naglalakad papunta sa kagubatan. Nagigising na lang sila na ginagapos na ni alias Waway at may kumukulong tubig sa loob ng isang malaking kawa na nasa tabi nila. Isa-isa niyang gigilitan ang kanyang mga biktima at titipunin ang dugo ng mga ito sa isang itim na balde. Ipanliligo niya ang mga ito
para magawa niyang magpabago-bago ng katauhan. Kung ilang beses siyang makapangbiktima ay siya ding daming beses na pwede siyang magpalit ng mukha. Pwedeng babae, lalaki, bata o matanda. Basta walang nakakaalam. Ginagawa niya ito para makapangbiktima. Sabi nga ng mga nakakatanda, may hawak daw na agimat ang nasabing lalaki. Iyong agimat ng putihan. Nagulat tuloy ako nang magsalita bigla si Claire. Sabi niya, nandito na raw kami. Agad akong bumaba sa motorsiklo at nilibot ng tingin ang buong paligid. Ngali-ngali ko siyang batukan. Isang malaking balete kasi ang hinintuan namin. Sinapo ko ang aking kumakabog na dibdib. Muntika na akong hinimatayin sa labis na gulat kanina. Napalingon ako sa kaliwang banda ko nang mapansing umarangkada na ang motorsiklo na pinakyaw namin at mukhang babalik na sa lungsod. Umahalakhak siya at malakas na nagsalita ng, "Tabi-tabi po," tsaka nag-sign of the cross. Hindi naman daw siya engkanto at baka mamaya bigla ko na lang daw siyang sabuyan ng asin. Kumalma ako at umiling-iling. Ganyan talaga si Claire. Masyadong mapagbiro. Kaya nga minsan ay ayaw ko na siyang patulan. Natatalo ako kasi madali akong mapikon. Itinuro ni Claire ang maliit na kalsada sa di kalayuan. Kailangan pa naming maglakad. Nadaanan na namin ang tulay kanina. At alam kong pagkatapos ng mahabang lakarang iyon ay makakapagpahinga na kami. Totoo palang sinabi sa akin ng boyfriend kong si Gino. Marami raw aswang sa Iloilo. Hapon pa lang pero marami na akong samut-saring huning naririnig. Kapag naglalakad nga kami, hindi ko maiwasang magpalingon-lingon sa bawat kantong madaraanan namin. Baka kasi sakmalin na lang kaming bigla at ilipad sa kawayanan. Hindi nagtagal, nakarating kami sa kanilang baryo. Napagtanto kong hindi pa pala nawawala ang mga werdong estilo ng bawat tao sa kanilang lugar. Hindi kasi maawat ang pagtitig nito sa amin habang naglalakad palapit sa mismong bahay ni Claire. Nakakairita ang pagsunod-sunod nila ng tingin sa amin, na kahit naghahaba na ang mga liig nila sa kakatingin, ay wala pa din silang pakialam. Masundan lang kami ng titig. Gusto ko tuloy paratangang aswang si Claire at sabihin baka kaya kami tinitigan ng mga tao ay dahil nasasabik na silang ihapunan kami mamaya. Ilang saglit lang huminto kami sa harapan ng isang malaking bahay na may kulay brown na gate. Nakakatuwa kasi ang cute ng gate nila na aabot lang yata hanggang bewang namin. Kaya nakikita pa namin ang mga taong nasa pinto ng bahay na nagmamadaling lumapit sa kinaroroonan namin matapos naming pindutin ang doorbell. Maalwan ang kanilang tahanan at mag-aara. Masasabi kong asinsado sila sa buhay dahil may mga katulong sa bahay nila. Kay gagalang pa ng mga ito at masayahin. Isa lang ang napansin kong kay hirap kalimutan. Iyong babae sa tapat ng bahay nila. Kanina pa siya nakatitig kay RJ at sa totoo lang ay hindi ko gusto ang ginagawa niyang pagsasalita ng mag-isa. Para bang dinadasalan niya kami, kaya naman natakot ako at mabilis na hinila si pinsan palayo sa bakuran nang makapasok kami. Kinalabit ko si Claire at palihim na tinuro sa kanya ang babaeng nagsasalita. Tinanong ko sa kanya kung kilala ba niya ang babae at parang sadya kami nitong inabangan. Ayon kay Claire, kilala niya ang babae at matagal na raw itong nakatira sa bahay sa tapat nila. Huwag na lang daw namin itong pansinin dahil talagang medyo weirdo talaga yung babae.
Ang sabi pa niya, namatayan na daw kasi ng mga magulang ang kapitbahay nila at naiwan sa pangangalaga ng kanyang abusadong tita. Busog daw sa bugbog ang nasabing babae kaya minsan mukha itong nasisiraan ng bait. Matinding trauma daw kasi ang naranasan nito sa kamay ng kanyang tita. Sa katunayan niyan, noong huling uwi daw ni Claire ay nagkagulo daw ang mga ito sa kanilang tahanan. Mukhang napuno na ang babae sa pananakit ng kanyang tita sa kanya. Kaya niya ito nagawang itulak sa hagdanan. Nahulog ang babae at nabagok ang ulo na agad nitong ikinamatay. Ang nakakasindak pa, hindi na nila napaglamayan pa ang katawan. Ayon sa sumbong mismo ng babaeng inabuso, nakita niyang pumasok ang isang matandang babae sa kanilang sala kung saan nakahimlay ang kanyang tita at pinasan ito ng walang kahirap-hirap tsaka pinalitan ng katawan ng saging. Ninakaw daw ng aswang ang katawan ng tita nito kaya labis ang takot ko sa nalaman. Ayon pa kay Claire, nasasanay na daw sila dahil hindi lang ang tita ng kapitbahay niya ang ninakaw ng aswang noon, kundi marami pang iba. Alam naman nilang kinakain ng mga aswang ang mga bangkay ng yumao nila. Pero bilang pagiging praktikal, ay minsan nakikisabay na lang sila sa mga aswang para dobling proteksyon. Wala na silang gagastusin sa pagpapalibing at hindi na din mambiktima ng buhay na tao ang mga aswang sa kanilang lugar. Kaya naman malalayo sila sa kapahamakan. Hindi ko tuloy maiwasang mapalunok dahil sa narinig. Tinitigan ko si Claire nang walang kakurap-kurap. Humalakhak siya at sinabing hindi kami talo. Tao daw siya kagaya ko. At natatakot din siya sa dugo. Napapahiyang napaatras ako at napaisip na baka masyado lang akong naging praning dahil sa kakaisip sa mga kakatuwang bagay na nakikita ko kanina. Itinuro niya sa akin kung saan banda kami pwedeng magpahinga ni RJ. Nakiusap ako kay Claire. Nahayaan na lang kaming magsama ng pinsan ko sa kwarto para naman madali kong maayos ang kanyang thesis. Pumayag naman si Claire at sinabi sa akin na magpahinga muna kami saglit at may pupuntahan mamaya. Sumang-ayon ako at nagpahinga. Kaya hindi ko na namalayang umaga na pala. Si RJ ay tulog mantika pa. Samantalang ako naman ay naghihintay sa paggising ng aking pinsan. Hindi na kasi ako nakapaghapunan kagabi. Natatandaan kong ginigising ako ni Claire. Pero tumanggi na ako dahil sa sobrang pagod. Bumangon ako at mabilis na naligo. Baka aalis kami ngayon kasi hindi kami nakalakad kagabi. Habang kumakain sa hapag, nagulat ako nang ipaalam ni Claire na pupunta kami sa bahay ni Tiniente Guimop. Hindi ako makapaniwala na ang mga lugar na dating nilalakaran at pinagpepiestahan ng mga aswang ay mga normal na tao na pala ang nakatira ngayon. Ayon naman sa lola ni Claire, pinalayas ng taong bayan ang mga kaanak ni Tiniente Guimop dahil nga tinuturing silang salot sa baryo. Sa kagubatan na raw piniling manirahan ng mga aswang para wala nang makialam sa kanila at gumambala. Dahil sa nadarama kong pagkamangha, dali-dali kong inaya sina RJ at Claire papunta sa lugar na iyon. Kaagad naman kami nakarating doon at isa lang ang masasabi ko. Iba pala talaga kapag ako mismo ang nakatungtong sa mga lugar na naging sikat sa aming bayan dahil sa kababalaghan. Nanguha ako ng litrato at naisip na ipadevelop ito sa pag-uwi sa Cebu. Nasa ganoong ayos ako nang may tumalong isang matandang babae sa likuran ni RJ. At bigla siyang dinaluhong. Gulat na gulat kami ni Claire at nagpalakasan sa pagsigaw
para humingi ng tulong. Hindi ko alam kung bakit nawala bigla ang tapang ko at napalitan ng matinding takot para sa matandang iyon na bigla na lang sumugod sa pinsan ko. Gayon na lang ang pagkataranta ko nang may sumunod namang lumundak at hinila ang matandang babae mula sa pagkakahawak niya kay RJ at siyang nakipagtagisan ng lakas rito. Sa pagkakataong ito, isang lalaki naman ang aming nakita, kaya nagkaroon ako ng pagkakataong makatakbo papunta sa kinaroroonan ni RJ para tulungan ang aking pinsan. Kumabog ng matindi ang aking dibdib sa pag-aakalang napuruhan ng matandang babae si RJ. Hintakot na hinila kami ni Claire at pabulong na sinabing mga aswang raw ang mga taong sumugod sa amin. Kagaya namin, may mababait at masasama palang mga aswang. Nang tinangka kaming sakta ng aswang ay, kaagad na pumagit na ang lalaking huling dumating at sinalo ang mga kalmot sa takot na baka mapuruhan kami noong babae. Dali-dali kaming napatakbo dahil sa labis na takot. Kakaiba ang aswang sa baryo ni Claire. Nakikita at nagpapakita kahit umaga pa lang. Bakas na din kung sino sa kanila ang masama at hindi. Kinagabihan, para bang sinusundan si RJ. May naririnig kasi kaming huni sa bubong ng bahay na para bang inaabangan kung lalabas ba kami o hindi. Mabuti na lang talaga may tamang pangontra laban sa mga aswang na dala ko sa aking bag gaya ng langis. Hindi ko ito hinihiwalay dahil sabi noon ni tatay, takot ang mga aswang sa bawat pangontrang inihahanda ng bawat taong gumagamit nito bilang proteksyon. Mabuti na lang at nagkataong hindi ko ito tinanggal sa akin. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana po ay nalibang kayo sa aking kwentong karanasan. Hindi man nakakatakot pero nararamdaman ko pa din ang kilabot kapag naiisip na habang nasa dating bahay kami noon ng pamusong aswang, ay hindi ko alam ang klase ng kilabot na kailangan kong maramdaman habang naiisip na ilang buhay pa ba ang kanilang kakarnihin para mabusog ang nagugutom nilang tiyan. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Roxanne ng Naga.